tubang na ako para makita na kita sa mga ikot. Ha? Oh. Alebe. Dira kami. Amen. Pareho ni madugatog sa ulo ng mga bahay sa Kristo na nagkabiyahe sa ulo at pamanan ng Murag mahayang ko. Ang Diyos nga makagagawa sa tanan, Amahan, Pag-anak, o sa Espiritu Santo, at tanan nahalal ang sa Kristo, lakat ka mo dama ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
din sila mama. Ucha? Balik sa akin. Balik kami dari ano. Dali mo dito ako. Tarungan na pagdala. Gagaw. Ini ro tadi. Ikaw pa diri agis daplin di kani. Ay, pwede ay. Pasanak niyo. So karon mabadi mo na ni paghatod sa ako igagaw. Ibungin siya. Wan, pare ka lang sisi ba yan? Natuluan sa luwa. Diri, Emerald. Hindi makakatulog pa diya kahalas. Tuyok, tuyok. Tuyok, tuyok. Anak.
Babi mama, gwardiyahi mi mama, mga bibi nimo, ayaw may pasag di mama. Bye-bye, mama. Mama. Get off the horse. What's that?